Hello netizens! Welcome back to my channel. Princess Marie's here. For today's video, mag-unbox tayo ng China brand tablet from Lazada. So, ito yung i-unbox natin today. Ito yung binili ko sa Lazada na Android tablet. Pero China brand siya. Hindi siya yung mga Samsung, mga Apple, Mac, ganyan. So, China brand lang siya. Ba't ako bumili nito? Bumili ako nito, gift to myself na rin. Dahil kaka-birthday ko lang nitong July 7. So, kung di nyo napanood yung aking birthday quarantine vlog, panoorin nyo. Nakakatuwa yan. So, ito, bumili ako nito for me na din. And also, para ma-review ko yung China brand tablet from Lazada. Kasi marami nagtatanong kung legit ba yung specs na nakalagay dun sa Lazada. Yung matataas ang specs, diba? Ng mga China brand. Tapos, 2,000 to 3,000 lang. So, malaman natin ngayon dito sa video na to kung talagang totoo ba na 128 gig yung kanyang storage. So, i-open na natin yung Lazada na package natin. Okay. Open ko na siya. Mahirap buksan. Mahirap buksan, mga bes. Parang hirap. Sige, push pa, no? Hirap pa. Sige, ito na. Bukas na siya. Yay! Mabitsubok. Okay, ayan. Ito na siya. Ayan na siya. Ayan na siya. Ayan. Okay. Tapon natin to. Ayan. So, ito yung itsura niya. Talagang sealed siya. Tapos, naka-bubble wrap na parang inflatable air bubble wrap yata yung tawag dito. Ayan, yung talagang kahit ibato-bato mo siya, hindi siya matibay talaga siya, hindi siya puputok. As in, matigas siya. Ayan, kunin natin. Alright. Ayan, ito na siya. Ayan. Okay. Tapos, buksan na natin. So, yung box niya, wala siyang mga tape sa gilid. So, ano lang siya talaga. Kabak siya na takip. Yan. Wow! Yan. Okay. Yung pinaka-tablet, naka-bubble wrap din. Ayan. So, talagang secured siya. Kunin na natin. So, syempre, favorite color ko kasi pink. So, kinuha ko pink. Syempre, pink. Yung likod, tapos white yung harap. Tignan muna natin yung laman ng box. Ano yung inclusions? So, ito. So, open natin siya. Ayan. So, sa loob, meron siyang ito, yung charger. Ayan. Meron din siyang stylus na kasama, which is pink din, kasi pink yung pinili kong tablet. So, ito pala yung charger. Ito pala yung charger. Ayan. Yung kanina cord lang siya na USB cord. Ito, meron din siyang kasama OTG cord. Ayan. Tapos, meron pa siyang freebie na, ano to, wipes. Ayan, para paglilinisin mo siya. And then, meron din siyang kasama na free na screen protector. Ito, hindi ko lang alam paano ko to ilalagay, pero magpapatulong na lang kung paano. And then, meron ding manual na, ng tablet computer series na nakalagay. User manual. Yan. So, yun yung laman ng package and mga inclusions nitong tablet na to. So, sige, tanggalin na natin yung ano para may pakita ko sa inyo yung specs niya. Tanggalin na natin. Dahan-dahan lang, no? Kasi baka magasgasan agad eh. Yan. Yan. Sa likod, tanggalin na rin natin. Sige, buksan na rin natin yan. Wow, it's very pink. I love it. Right.
buksan na natin siya. Open natin. Yo, nag-open. Buti na lang, no? Di ako na-scam. Okay, yan. MediaTek yung nakalagay. Yung siguro yung brand niya. Tapos, yan, Android. Tingnan natin. Antayin natin yung lalabas na. Yan, ganda nung wallpaper niya, oh. Tingnan niyo naman, ah. Yung nakakamiss tuloy mag-beach. Ayan, so, pagka ganyan nyo, iwanagan muna natin na para kitang-kita. Paano ba liwanag dito? Ito yung pinakamaliwanag niya, yung brightness niya setting. Ito yung pinakamaliwanag. So, punta tayo sa ito, yan. Makita nyo, merong, dyan, slot 1, slot 2. May kasi dual SIM siya. Tapos, yung battery niya, ayan, meron naman siyang charge, 72%. Punta tayo sa specs, okay. Para malaman natin kung legit ba talaga na 128 gig ito, no? Punta muna tayo dun sa About Tablet. Okay. Ito yung laman ng About Tablet. Ayan. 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 So, yung Android version niya is 9.0. KitKat siya. So, pag kinlik mong ganyan yan, yan, may lalabas na letter K. Means KitKat siya. So, try nyo pindutin pa, yun, oh, KitKat chocolate. Chocolate yung design talaga kasi KitKat ng Android. So, ayan. So, okay na tayo. Approve na tayo dun sa KitKat nga talaga siya. Okay, punta na tayo dun sa storage. Ito yung, ayan, storage niya. So, kita nyo ba, guys? Sana nakikita nyo na mali. Total space na 128 gig. Ayan. So, approve na tayo doon. Okay na. Tama naman. Tapos, ayan, may available pa na 96 gig. Kasi may mga, syempre, may mga apps na kasama na yan kapag binili mo. Try natin i-connect sa Wi-Fi ngayon, no? Kung gagana ba siya. Yan. On natin yung Wi-Fi. Yan. Alright. So, connect natin. Yan. Sa Wi-Fi. Gamitin na rin natin yung stylus niya. Ayan, connected na. So, ayan. Okay, approve. Nung kumukonect sa Wi-Fi. May dalawang speakers to sa likod. Ito, tsaka ito. Ayan. So, try natin yung speakers niya. Ito yung pinakamalakas na volume. So, okay naman yung speakers niya. Okay na tayo sa speakers. Gumagana naman na maayos. Okay, try naman natin yung quality ng camera nitong tablet. Tablet tutorial. Okay. Zoom pa more siya. Zoom pa more. Yan. O, diba? Zoom pa more. Gaano ka close? Tingnan natin kung mazo-zoom out, ha. Hindi siya nazo-zoom out, guys. Nazo-zoom in lang siya. Ha? Yun yung front cam niya. Try naman natin yung rear cam. Okay. So, yung rear cam niya, ganun din. Pa more. Okay. Ayan yung rear cam. So, try naman natin yung video niya. Ito yung video niya. Ayan. So, kita nyo, ayan yung video. Medyo okay naman siya, kaso yun nga lang, todo zoom in lang, todo zoom lang talaga siya. So, ayan. So, gumagana naman yung camera niya, no? Tsaka video niya. Yun yung mga main features nitong tablet na to na okay naman, gumagana silang lahat. So, I'm gonna show you a closer look of this product.
guys, ang final verdict ko para sa tablet is hindi siya recommended kasi after a day ko siyang ginamit, so the whole day ko siyang ginamit, kinalikot ko siya, ginamit ko siya, hindi talaga totoo yung mga specs niya. So, hindi legit na 128 gig siya kasi nagtry akong mag-transfer ng konting music lang or konting songs lang. Hindi siya kasya. So, nagulat ako. So, nung nalaman ko na hindi talaga siya 128 gigs, so magpapakita po ako ng screenshot na hindi nagkasya yung pinapasa kong songs. So, kasi sabi insufficient storage, which is hindi ka panipaniwala dahil nga wala pa naman ako halos nilalagay dun sa tab. And then, nag-try din ako na mag-download ng YouTube, pero hindi rin kinaya. Hindi, ayaw niyang mag-download, as in walang progress. And then, nag-try ako magpapasa through app share ng Netflix tsaka ng YouTube. Hindi rin niya kaya. And magpapakita rin ako ng screenshot na nagsasabi doon kaya hindi maipasa yung dalawang apps na yun kasi mas mababa daw sa 5.0 yung tablet. Which is, 'di ba, ang nakalagay kanina sa pinakita ko is 9.0 siya. Pero below 5.0 pala. Ang Netflix and YouTube kasi gagana lang siya sa 5.0 pataas. So, ayun guys, hindi totoo yung specs niya. So, parang feeling ko na-scam ako, diba? Gift pa naman sa sarili ko. Pero, hayaan mo na. Kasi ang pinakamagandang gift naman ngayon is yung malagpasan natin ang COVID-19. Yung camera pala, hindi rin siya ganun kalinaw. Lalo yung front cam, nakita nyo naman, medyo talagang zoom pa more siya. Hindi talaga siya recommended. So, sorry guys, kung ina-expect nyo na ang ganda niya, okay naman siya kanina, 'di ba? Kaso nung yun nga, nalaman ko lahat na hindi pala totoo. It's just a false advertisement. Kaya wag masyado tayong magtitiwala sa mga China brand sa Lazada or online, lalo yung mga murang-mura lang. So, ang price po niya is 2 to 3,000 pesos. 2 plus siya, pero may shipping. So, umabot siya na halos 3,000. So, that's it for this video. Don't forget to like and subscribe. And please hit that notification bell para ma-notify ka sa mga upcoming videos. Thanks for watching!